Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Magte-test tayo ngayon ng bagong yarn. Ito ay galing sa Woolly Hugs at ang tawag nito ay plan. Ito ay magaling gamitin para sa planned pulling technique. So, bagong technique ito. Gagawa tayo ng isang napakagandang scarf na gaya nito. So, ito yung mga designs. Mukhang mahirap pero madali lang itong gawin. So, eto. Ito yung yarn natin. Ito ay 100 grams, approximately 220 meters. At ito ay mix ng wool, cotton at polyamide. At ang particular na kulay na to ay number 82. So yeah, kailangan nating gumamit ng dalawang bola nito na may mix of pink, white, gray at dark violet. So itong hook naman, ang gagamitin ay dapat between 5 and 6, pero ito yung gamit ko, yung number 5 na hook. Kaya di ko na patatagalin pa, ipapakita ko na sa inyo kung paano gawin itong scarf natin. Okay, tanggalin lang tong card dito at hanapin yung pinakadulo natin nitong yarn natin. So, andito lang yun, somewhere dito sa loob. Ito na. Ito. Ayan. So, gagawa tayo ng knot. Ganito. So, yung naunang kulay ay itong pink. So, next ay white, gray, violet, then gray at white ulit. So, yung kasunod nating mga stitches ay may iba't ibang kulay. So, dahil itong yarn natin ay may maraming kulay. So, itong chain stitches na nagawa ko, okay, so tignan niyo yung chain stitches ko. Iba-iba yung kulay nito. At so, eto ang puti na last natin. Babalik ulit tayo sa pink. At, yeah, gagawa na tayo ng second row natin. So, ang gagawin natin ay double crochet. So, gagawa pa tayo ng dalawang chain stitches. Ito. And then, gagawa tayo ng single crochet na pabalik dun sa kabilang dulo. So, ito. So, dito sa pangatlong space, gagawa tayo ng single crochet at then isang chain. And then, mag-skip tayo ng isang butas. And then, sa kasunod ulit tayo mag-single crochet, isang chain, skip, tapos single crochet. So, yung single crochet na ilalagay natin ay nag-skip tayo dito. So, single crochet. Ayan. And then, isang chain. And then, skip ulit. Tapos, single crochet. So, gagawin ko to hanggang dun sa dulo. Sa kabilang dulo. So, eto, paiba-iba yung kulay niya. So, tatapusin ko lang yung row na ito. Okay, so eto na yung ating first row. So, white. Tapos, eto, white ulit, tapos may pink ulit. So, actually, dapat pag sa pink na, pabalik na tayo dun sa kabilang dulo. So,
Ang gagawin ko ay tatanggalin natin itong stitch na ito. Tatanggalin natin yan. Ayan. Then, gagawa pa tayo ng isang chain at i-turn over ito. So, gagawa ulit tayo. So, dito sa first space, gagawa tayo ng single crochet and then isang chain stitch. Then, mag-skip tayo. So, sa isang space ulit, doon tayo mag-single crochet and then chain stitch. So, actually, yung mga single crochet sa naunang row, sa taas nito, ay ang mga spaces kung saan nag-skip tayo ng stitch. So, parang alternate yung single crochet at spaces sa pattern na ito. So, ipagpatuloy natin. Okay? So, eto. Single crochet. Isang chain. Single crochet. Tapos chain. Single crochet. And then chain ulit. So, dito, ipasok yung hook at gumawa ng single crochet. Tapos, dalawang chain stitches. And then, i-turn over ito. Oops! Dapat isa lang na chain. And then, single crochet, chain, single crochet, isang chain. So, paulit-ulit lang talaga ang stitches natin at eto marami na akong nagawang stitches. Makikita ninyo ang pattern natin na nag-o-overlap yung mga lines at para itong nagiging squares. So, itong violet na lines, para itong naging V, at nagme-meet dito sa gitna. Ayan, ito yung violet. So, nag-o-overlap ang mga kulay. So, ito. Tapos, itong pink naman, ayan, nag-overlap sa gray. So, maya-maya, as we continue, magmi-meet din ang mga ito sa gitna at makikita ninyo ito mamaya. So, yeah. Iko-continue ko lang ang paggagantsilyo, mga beshi. So, marami pa tayong yarn dito. Eto. So, babalikan ko kayo maya-maya. Okay, hello. Eto na ang nagantsilyo ko from 100 grams na yarn. So, ito na yung sabi ko kanina na yung pink, nagme-meet dito sa gitna, tapos yung violet din, at yung gray, ay parang nag-create ng malaking square. So, ayan, yung mga intersecting lines natin. At, dito banda, matatapos ko na yung first ball of yarn, at ipagpatuloy natin ang paggantsilyo gamit itong isa pang bola ng yarn. So, ito yung end natin. Tapos, dapat ay magsisimula tayo sa kaparehong kulay. So, ayan. So, ibaligtad natin yung magkaparehong kulay. Tapos, gagawa tayo ng knot. So, ganito. Lagyan natin ng konting allowance and then gagawa tayo ng knot. Okay, dahan-dahan lang.
So, dapat ay maliit lang yung knot. Okay, ayan, napagdugtong na natin yung dalawang yarn. So, hayaan lang muna natin tong extra na yarn. Then, ipagpatuloy natin ang paggantsilyo. So, dito, from pink, magiging white, then gray, then violet, at gray, and so on. So, ipagpatuloy natin ang paggantsilyo. Okay, and finally, andito na tayo sa end ng second yarn. Gagawa tayo ng knot dito. So, completely pull through the yarn. Ayan, at magna-knot na yan. So, ipasok ko lang yung extra na yarn sa mga stitches mamaya. At eto na yung design na nagawa natin. Yung pink at violet dito sa gitna. Yeah, so the same dito sa pink, dito sa gitna, at sa sides yung gray at violet. At eto, dito sa start natin, kasi masyadong mahaba yung chain na nagawa ko kanina, tatanggalin lang natin yung knot dito. So, para hindi siya pangit tignan. So, eto, tatanggalin natin yung knot. Okay. So, dito ay gagawa tayo ng knot para i-close natin ang stitch na ito. So, pull through completely. At ayan na. So, mamaya ipapasok ko na rin yung extra na yarn dito sa mga stitches na nagawa ko kanina para magiging malinis yung gawa natin. So, yep. Eto, tapos na ang ating scarf. Ayan. So, I hope ay nagustuhan ninyo ang scarf na ito. Ito ay ginawa ko again gamit itong hook size number 5. At kung meron kayong mga komento, ay isulat lang ang mga ito dito sa ibaba. Bigyan kami ng thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. So, magkita-kita ulit tayo hanggang sa muli. Paalam!